Muy bien, lección 94, Review of Verb Tenses. So, una vez más, bienvenidos de nuevo a nuestra clase de español, ¿no? Lección 94. So, more than a month tayong walang klase. Sana ay nakapag-review po kayo ng ating mga previous lesson. Okay, so ano ba ang pag-aaralan natin ngayon? So, medyo siguro isang lesson lang tayo for now para di naman kayo ma-shock, no, kung galing pa tayo sa bakasyon. I-review lang natin yung mga verb tense na napag-aralan na natin, no? Vamos a repasar los tiempos verbales que ya hemos aprendido. So ano ba yung mga verb tenses na napag-aralan na natin? Sa mga nakaraang lessons, natutunan na natin ang iba't ibang verb tenses o tiempos verbales in Espanyol. So ano na ba yung mga natutunan ninyo hopefully, no, or na-master na ninyo? So napag-aralan na natin ang presente, no, present tense, present progressive, preterite, imperfect, present perfect, past perfect, futuro, future, and conditional. So yung tense, again, ang tense kapag binanggit natin yung word na tense o tiempo verbal, ito ay tumutukoy sa panahon, time, kung kailan nangyayari ang kilos o action ng pandiwa. So sa madaling salita, ipinapakita ng tense kung ang action ay nangyayari ngayon, nangyari na noon, o mangyayari pa lamang sa hinaharap. So kumbaga sinasagot ng tense ang tanong na cuando ocurre la acción from the verb ocurrir, no? Mangyari, to happen. Ocurre, cuando ocurre la acción, kailan nangyayari ang action. So dapat maunawaan ninyo, matandaan ninyo, ang tense tumutukoy sa kung kailan nangyayari ang action. So ano ba yung mga tiempos del presente, los tiempos del presente o mga tenses sa kasalukuyan na napag-aralan na natin? Of course, number one ay present o presente. Ito yung masasabi natin pinakamadali sa lahat, pinaka-basic. Ito yung mga ginagamit para sa mga nakagawiang gawain or habits, mga routine, daily routine, mga fact, no? Pangkalahatang katotohanan at yung mga permanenteng sitwasyon. Ito ang tense na ginagamit kapag ang action ay regular na nangyayari o itinuturing na totoo. So yung keyword totoo, fact. Mga halimbawa, Juan come mucha comida peruana. John eats a lot of Peruvian food. Mahilig kumain si John ng pagkaing Peruvian. So yung Juan, kapag tinranslate kasi yan sa English, usually ay John. Okay? Maria trabaja en un hospital. Maria works in a hospital. Ano pang example ng present? Nosotros vivimos en Argentina. El sol sale por el este. So may mga time markers o mga salita na clue, no, or usually ay ginagamit or kinakabit sa present tense, no, para mag-indicate na present tense yung verb. So for example, siempre, normalmente, generalmente, todos los días, cada semana, etc., etc. So again, ang present tense ginagamit para sa mga aksyong regular na ginagawa at mga bagay na itinuturing na katotohanan. So next na napag-aralan na natin ay presente progresibo or present progressive. So ito ay ginagamit kapag ang action ay nangyayari sa mismong sandali ng pagsasalita. So ang focus ay now, ngayon, kasalukuyang ginagawa. So ang formula niyan ay estar mas gerundio or yung gerund or yung ing. So 'di ba yung comer magiging comiendo, vivir viviendo, hacer haciendo, hablar hablando, yan yung ando yendo. Plus, idadagdag natin siya sa conjugation ng estar. Por ejemplo, John está haciendo paella en este momento. Paella. Kapag sa Spanish se pronuncia paella or paella. Hindi paella. Sa Tagalog lang yun. Paella. So, but double L, paella. John is making paella or paella at this moment.
Estoy estudiando español ahora. So I am studying Spanish now. So yung focus ay yung kasalukuyan. Estamos viendo una película. María está hablando por teléfono. So makakaraniwan time marker, ahora, ahora mismo, en este momento, actualmente. So yung mga time marker, pwede yang idagdag, no? Or pwedeng magsilbing clue na present progressive yung pangungusap pero hindi naman ibig sabihin ay required na ilagay yan. So minsan depende rin sa context ng usapan ninyo, doon mo na malalaman kung present ba yan, imperfect, present progressive, etc. So yung present progressive again, kapag ang action ay nangyayari ngayon mismo, hindi bilang routine or habitual action. And of course, napag-aralan rin natin ang ilan sa mga tenses sa nakaraan. Los tiempos del pasado. Nakaraan, el pasado. So yung preterite or preterito, ang preterite or preterito, ginagamit yan sa mga action na tapos na. Clear na may simula at katapusan. May tiyak na pangyayari sa nakaraan. So ang action ay tapos na at hindi na nagpapatuloy. So for example, John hizo paella ayer. So yung ayer, it means tapos na. Kaya ang gagamitin mo dyan, preterito. Hindi mo sasabihin, John hacía paella ayer. Hindi imperfect kasi merong time marker na ayer, tapos na. Viajé a Chile el año pasado. So tapos na kasi merong el año pasado, tapos na yung last year. I traveled to Chile last year. Maria llegó a las 8 de la mañana. So dito kahit walang time marker, tapos na naman yung oras. Actually may time marker yan, yung alas 8 de la mañana. So tapos na. Maria arrived at 8 in the morning. Compramos una casa en 2020. Oh, so may mga time markers yan. Ayer, anoche, anteayer, la semana pasada, el mes pasado, el año pasado, en 2020, en 2015, etc. So yung preterite or preterito, kapag ang action ay nangyari at natapos sa isang tiyak na panahon sa nakaraan. So halimbawa, kahapon, noong nakaraang linggo, o noong nakaraang taon. So clear tayo sa preterite. Sana makakasama no, na memorize natin yung conjugation ng preterite. Kung gusto ninyo ng complete lesson about preterite, again, mag-review tayo ng mga previous lesson. Hindi ko na i-detalye lahat, no? Para makausad-usad tayo. Next, imperfect. Again, kailangan nating madistinguish or tenemos que distinguir la diferencia entre pretérito y o imperfecto. So dapat alam na natin sa ngayon ano yung pagkakaiba ng preterite at imperfect. So yung imperfecto naman, ginagamit yan sa mga nakagawiang action sa nakaraan, mga paulit-ulit na pangyayari noon, paglalarawan ng tao, lugar, panahon o sitwasyon sa nakaraan. Usually, pag nagkukwento ka or sa mga nobela, madalas mong makikita yung imperfect tense. So, madalas itong katumbas ng used to or would, no? Para sa mga habitual actions in the past, pero walang malinaw na kung kailan nagsimula or natapos. Basta nangyari siya in the past. For example, John, Juan, perdón, hindi ko na napalitan. Juan hacía paella todos los domingos. Or, cuando era niño, jugaba football. So, itong mga pangusap na ito, nakaraan na sila, but ini-emphasize na habit noong nakaraan. Walang eksaktong simula, walang eksaktong katapusan. Mi abuelo siempre contaba historias interesantes. So yung contaba from the verb contar, magkwento. Vivíamos en Manila cuando éramos jóvenes. We used to live in Manila when we were young. Hacía mucho calor ese día. Ayun. So, pag nagde-describe ka ng panahon sa nakaraan, or weather, hacía. So, mga karaniwang time markers, yan, siempre, generalmente, frecuentemente, todos los días, cuando era niño, niña, or antes. So, again, ginagamit yung imperfect o imperfecto kapag pinag-uusapan ng mga bagay na nakagawian, paulit-ulit, o naglalarawan ng sitwasyon sa nakaraan. At hindi ang isang tiyak na pangyaring natapos sa isang partikular na
oras. Okay? Napag-aralan na rin natin yung present perfect, presente perfecto. So yung present perfect o presente perfecto, ginagamit yan para sa mga aksyong natapos na kamakailan, mga karanasan sa buhay or life experiences, no? At mga aksyong natapos na ngunit may kaugnayan pa rin sa kasalukuyan. Itong present perfect, may mga pagkakataon interchangeable siya sa preterite. Okay? Sa ibang mga region, mas preferred nila ang present perfect kaysa sa preterite. So minsan merong nag-i-interchangeable sila, no? Pero may mga gamit rin ng present perfect na pang present perfect lang. So i-review nyo na lang yung lesson na yun, no, about present perfect, yung diniscuss natin. Pero ito yung summary niya. So yung present perfect, ito ay compound tense. Compound, hindi siya simple tense kundi compound kasi binubuo siya ng dalawang salita. Yung aber as an auxiliary verb or helping verb, yung conjugation ng aber, at yung participle, yung partisipyo. So for example, for the verb hablar, no, pardon, hacer, to do or to make, John o Juan ha hecho una paella deliciosa hoy. So ha hecho, so yung haber magiging yung hecho yun yung partisipyo ng hacer. O John has made a delicious paella today. He visitado Bolivia varias veces. Ya hemos terminado el proyecto. ¿Qué más? ¿Has probado la comida peruana? Oh, nunca he visto esa película. So, mga karaniwan time markers, hoy, esta semana, este mes, este año. Kasi 'di ba nabanggit natin kanina, ang present perfect nagsimula sa nakaraan pero may kaugnayan pa rin sa present. So, from the past up to the present may kaugnay pa rin. Kasi like for example, hoy, hindi pa naman tapos yung araw. So you could say, he comido hoy. I have eaten today. Or, I have learned something this week. He aprendido algo esta semana kasi hindi pa naman tapos yung linggo. Ayun, este mes, este año, yung ya, tapos yung may mga time marker rin like ya, todavía, todavía no, nunca, alguna vez, etc. na madalas ang kasunod ay present perfect. Okay? So again, ang present perfect o presente perfecto kapag ang action ay natapos na, ngunit may kaugnayan pa rin sa kasalukuyan. O kapag pinag-uusapan ang mga karanasan sa buhay nang hindi binabanggit ang tiyak na oras kung kailan ito nangyari. Yung last naman na napag-aralan natin ay yung tinatawag na past perfect o pluscuamperfecto. So yung past perfect naman o pluscuamperfecto, ginagamit yan kapag may dalawang action sa nakaraan at nais nating ipakita kung alin ang naunang natapos na action doon sa dalawang action sa nakaraan. So kumbaga imagine ninyo parehong nakaraan, 2 kilos, parehong nakaraan nangyari sa nakaraan, pero yung past perfect mas nauna doon sa isa pang nakaraan na kilos rin. Okay? So ang formula niyan ay haber, no? Yung auxiliary verb in imperfecto mas participio. So for example, Juan ya había hecho la paella cuando llegaron los invitados. So parehong past yung hacer at yung llegar, pero kung i-analyze natin, mas naunang niluto ni Juan ang paella bago dumating ang mga bisita. So dalawang nakaraan na action. So yung past perfect mas nauna dun sa preterite, 'di ba? Ayun. So another example, ya habíamos comido cuando llegó María. So kumain na kami nang dumating si Maria. So kumain past pero mas nauna siya dun sa another past na dumating. Ella había salido antes de que empezara la reunión. Yung empezara, subjunctive yan, huwag niyo munang isipin. Focus na lang kayo dun sa había salido. Yung empezara, pag-aaralan natin yan sa mga susunod na lesson, advanced na yan. Okay, kasi basta sa subjunctive, meron rin siyang present subjunctive, meron rin siyang
past subjunctive, etc., etc. Okay? Ayan. Next, había estudiado español antes de mudarme a Argentina. So I had studied Spanish before moving to Argentina. So mas nauna yung pag-aaral ko ng Spanish bago yung paglipat ko sa Argentina. So may mga karaniwan time marker rin ang past perfect, yung ya or yung already or na, cuando, antes de, después de, para cuando, etc. So yung past perfect or pluscuamperfecto kapag may dalawang pangyayari sa nakaraan at gusto mong ipakita kung alin ang naunang nangyari o natapos. Okay? Then nag-aral rin tayo about los tiempos del futuro o mga tense sa hinaharap. So yung una nating napag-aralan, yung futuro or future, ginagamit para sa mga aksyong mangyayari sa hinaharap, mga plano at pwede ring mga prediksyon o hula tungkol sa hinaharap. For example, Juan hará paella mañana. So John will make paella tomorrow. Viajaré a España el próximo año. Tendremos una reunión esta noche. María llegará a las 8. So, mga karaniwang time markers, mañana, pasado mañana, esta noche, la próxima semana, el próximo mes, el próximo año, en el futuro. So, again, maganda i-review nyo yung topic about future tense kasi again, it also includes yung mga balak. 'Di ba? Yung mga plan or yung mga predictions. So, hindi lang siya talagang future. Meron pang ibang gamit yung future tense na or future, itong conjugation ng future tense. I-review nyo na lang po yung exclusive lesson about future, no? Then, conditional o conditional. Ginagamit ito para sa mga hypothetical o haka-hakang sitwasyon, mga posibilidad, mga bagay na mangyayari kung may kondisyon, at mga magagalang na pahayag o kahilingan. Very important na ma-memorize niyo itong conditional, no? Kasi kapag nag-enter na tayo sa topic ng subjunctive mood, isa ang conditional sa madalas nating gagamitin. Okay? But for now, yung natutunan natin about conditional, yung pag gusto mong sabihin sana, 'di ba? Magluluto sana ng paella si John, ngunit wala siyang mga sangkap. John o Juan haría, no? Haría paella, pero no tiene los ingredientes. Or another example, I would like, no? Yung would. Ayan. Me gustaría viajar por el mundo. Another example, compraría esa casa, bibiling ko sana ang bahay na iyon, pero es muy cara. Nos gustaría visitar España algún día. Ayun. So mga kaninong expressions, me gustaría, nos gustaría, podría, querría, haría, etc. So ginagamit ang conditional kapag pinag-uusapan ng isang sitwasyon na hindi pa nangyayari, maaaring mangyari o mangyayari lamang kung may kondisyon. So in summary mga kasama, no, yung talahanayan, yan pala yung Tagalog. Summary table ng lahat ng tenses na napag-aralan natin. Actually, hindi siya halos lahat eh. Meron pa tayong mga naisingit na iba pa. Pero ito yung major na mga napag-aralan na po natin na sana ay na-review ninyo for more than a month na wala tayong klase, no? Yung preterite, so again, for example, Juan come mucha comida peruana. Yung present progressive, Juan está haciendo paella. Pretérito, Juan hizo paella ayer. Imperfect, Juan hacía paella los domingos. Present perfect, Juan ha hecho paella hoy. Past perfect, Juan ya había hecho la paella. Futuro, Juan hará paella mañana. And conditional, Juan haría paella pero no tiene los ingredientes. Okay? So sige, magkaroon tayo ng isang short exercise, repaso de los tiempos verbales. La instrucción, tenemos que conjugar el verbo entre paréntesis según el contexto de la oración. So i-conjugate natin yung verb na nasa open close parenthesis
based sa context ng pangungusap at nilagyan ko rin naman ng clue kung present ba yan, present progressive, preterite, etc. So I'll give you 5 minutes. Okay, go po. Sige, sagutan po natin. Okay. Muy bien. Sige, sagutan natin ng tapos na ba kayo? Sige. Vamos a responder. Number 1. Todos los días, Juan Blanc Español después del trabajo. Anong tamang sagot? Estudian. Studio po. Estudian. Todos los días, Juan... O ilan ba si Estudia. Juan? Studio po. Estudia. Estudia. Hindi estudian, no? Kasi plural yun. Si Juan, isa lang siya. So, Juan estudia español después del trabajo. Estudiar, present. Número 2. Mi hermana. Bibes. Bibes po ba? Bebe. Bibes. Beber. Ano yung beber? Bebe. Bebes po. Are you sure? Viviendo. Bebe. Ang tamang sagot ay Bebes. Bibes. mi hermana. Ano Bebe. yan? Bibes. Él, ella, usted o tú? Ayaw Eya. nga pala. Eya nga pala. Bebe. Mi hermana siempre Bebe bebe. pala. Bebe. Naalala ko po sa Kape. ano kasi. Mi hermana. Parang informal eh. Ayun. Nalilita lang po ako. Tama po. So yung bebes, pag tú, diba? Oo nga po wala. Pero mi hermana, papatak Bebe yan. Ibang tao kasi yan eh, él, ella, usted. So, bebe, café, por la mañana. Pero again, sa Latin America, yung to drink, mas madalas nilang ginagamit yung verb na tomar, no? To take, toma café. Pero pag ginamit mo naman yung bebe, maintindihan ka naman yun, for sure. Okay? Numero 3. Estamos viendo. Estamos bebiendo. Viviendo. Película. Viendo. Viendo. Nosotros viendo una película. Parang nalilito kayo sa bibir at sa ber. Opo, yun nga po. Oh. Viendo pala. Viendo. Kasi pag sinabi mo, anong tamang sagot? Ahora Viendo. mismo, nosotros estamos Viendo. viendo. Kasi pag sinabi mong estamos viviendo una pelikula, Buhay. isinasabuhay, parang ganon ang pelikula. Or nabubuhay sa pelikula. Weird siya, di ba? So, dapat, ayun, maging alert Viendo. kayo doon. Viendo or bibiendo. Bibiendo is for bibir, to live or manirahan, mabuhay, di ba? Okay, so estamos viendo. Viendo. Numero 4. Estoy haciendo. Estoy haciendo. En este momento yo estoy haciendo mi tarea. Okay. 5. Ayer María hizo una Hizo. paella. Hizo una paella. Okay. Ayer María hizo una paella deliciosa. Siguiente, 6. Semana pasada nosotros viajimos. Viaje. Viajamos. Ano Biyahe. yung biyahar? Ano yung biyahar? AR, ER, verb. Diba? AR siya? Viajamos. Viajamos po. Oh. So, Brad Mark, pag Ay. AR, as is lang. Opo. Okay, nosotros viajamos a Chile. Viajamos. So, magigets na nung kausap mo yung dahil meron siyang time marker na la semana pasada. Okay? So, saan ang galing yung viajimos? Bago yun, ah. Okay, nosotros viajamos a Chile. Okay? Okay. Number 7, cuando era niño, yo blank, fútbol, Jugaba. todos los Jugaba. sábados. Graba. Okay, jugaba. Muy bien. 8. Contaba. Contando. Contaba. Mi abuelo siempre blank, historias interesantes cuando yo
era pequeño. So, yung Contaba. contar, Contaba. contaba. Okay? Contaba. Yung contando kasi, ano yun, ing, gerund. Pag imperfect, contaba, alisin mo yung R, palitan mo ng ba, no? 9. Antes. Vivíamos. Bibia- Vivíamos. Vivíamos. Ayun. Nalilito ako dyan. Vivíamos po. Ayun. Vivíamos. Antes, Vivíamos. vivíamos en Manila, pero ahora vivimos en Buenos Aires. Okay. 10. Trabahaban. Trabahaban. Juan trabajaba mucho. Ano ulit? Trabajaba. Yung singular, Juan. So, trabahaba, hindi trabahaban. pala. Kasi Sorry pag po. trabahaban, plural yun. Okay? Mga Cuando era joven, Juan trabajaba mucho los fines de semana. 11. He leído. He leído. He leído. Ok, muy bien. Este año yo he leído 3 libros en español. Ok. Siguiente, 12. Has visitado. Has visitado. Haba. Hmm? Has busy. Pag again, present perfect, or kapag pag nagkukwento tayo ng experience, no? Experience, normally yung ginagamit natin ay present perfect. So, alguna vez has visitado Argentina tú. Okay? 13. Hacía. Juan niya hacía. Ano pa eh? Siya. Ha hecho. Ha hecho. Anong Action. analyze niya mabuti. Dalawang action, di ba? Ano ba yun? Había Hacía. hecho. Siya. Nakalagay na nga yung clue sa gilid eh. Hacer past perfect. Ano yung past perfect ng hacer? Había. Hecho po. Ay. Siya. Ano yung tense kapag may dalawang nakaraang action tas nauna yung isang nakaraan? Ay, ano? Ang tawag mo. Yung huli po. Perfect. Yung... Hindi, Past yung huli yung perfect. pinag-aralan natin. Sige, kaya mo yan. Ang tamang sagot ay Ito. Había hecho. había hecho. Hecho. Yun yung past perfect. Cuando llegaron los invitados, nang dumating ang mga bisita, nakaluto na ng paella si Juan. Done. Wow. Dalawang past action na una yung isa. So yun yung había hecho. I-memorize niyo yan, no? Pag-aralan niyo yan. Marami akong kilala hindi marunong gumamit ng past perfect. Minsan nga ako rin nakakalimutan ko rin yan. Pero mahalaga yan. Past perfect. Okay? 14. Tendremos. Tendremos. Okay. Mañana nosotros tendremos una reunión importante. Y 15, por último. Estudiaría. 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 Yo estudiaría más español, pero estoy muy ocupado. Okay? O sino naka-10 pataas? Sino ang maraming mali? Katongan natin. Anong ginawa ninyo ng more than a month? Okay. Pakibasa nga, Brad Percy, ang ating mga ehemplos or pangungusap with correct answers, por favor. Todos los días, Juan estudia español después del trabajo. Mi hermana siempre bebe café. Bebe. Bebe. Hindi Bebe hindi yan yung café. parang pabebe. Bebe. Bebe Bebe. café por la mañana. Bakit bebe? Bakit hindi bebe? Ano yung bebe? Yung may accent po kasi na past tense na po ba yun? Ang bebe kasi Baby. past po yun. Bata Hindi. po yun. Yung bebe kasi, di ba, baby? Bebe, Pag bata. nilagyan mo ng bebe, Okay po. yung Bata. nilagyan mo ng asento, yung sa dulo. Kaya mahalaga yung accent. Magbabago yung meaning niya. Magiging baby yan. So bebe, pag walang asento sa last E. Again, Bebe. number Bebe. 2. Tama po ba yan, bebe?
Bebe. Okay. Mi hermana siempre bebe café Sabi por la pa. mañana. Ahora mismo nosotros estamos viendo una película. En Mhm. este momento yo estoy haciendo mi tarea. Mhm. Ayer María hizo una paella deliciosa. Mhm. La, la semana pasada nosotros viajamos a Chile. Mhm. Cuando era niño yo jugaba fútbol todos los sábados. Mhm. Mi abuelo siempre contaba historias interesantes cuando yo Mhm. era pequeño. Antes vivíamos en Manila, pero ahora vivimos en Buenos Aires. N, the in. En N. Buenos Aires. Ah. Cuando era joven, Juan trabajaba mucho los fines de semana. Mhm. Este año yo he leído 3 libros en español. Mhm. ¿Alguna vez has visitado Argentina tú? Cuando Mhm. llegaron los invitados, Juan ya había hecho la paella. Mhm. Mañana nosotros tendremos una reunión importante. Mhm. Yo estudiaría más español, pero estoy muy ocupado. Okay, muy bien. So any questions mga kasama?